Hello guys, my name is Polly at sa video doon sa babaeng pula ng kanyang mister na super babaero. Kulang po kanina yung video at ako po kung paano po magsama mismo. Nagalit po talaga siya sa kanyang asawa na super babaero po. So ang masasabi ko lang, number one ay para doon sa mga programa po, mga sir or mga kuya, manong or ate, mga manang. Magpasala kayo ng common sense, magbigay po ng tubig sa mga tao pong nag-hysterical sa programa ninyo. Kanina na napanood ko, talagang nananikip po yung dibdib niya. Talagang hindi na po siya makahinga na parang bigyan niya ako ng water. Na po uminom po yata dyan na nakakaisip na tao na nandyan, isip na magbigay ng tubig. Pero nakasurvive yung babae hanggang matapos yung programa. Ang feeling ko mamamatay na siya eh. Nananikip na yung dibdib niya eh. Sana kasunod bigyan ng tubig sa mga tao. Galit na galit. Number 2 ay para doon sa asawa ng babae. Kuya, wag na po kayong mag-alibay or wag na kayong maghanap ng palusot kasi huling-huli na po kayo sa akto na babae po kayo. Kasi kung hindi po, ano po yun yung mga picture ng mga girl na kasama nyo, linggo-linggo pa yata. Kayo sa hotel, tapos sabihin mo pa, nasa hotel lang kayo. Eh, anong gagawin nyo doon? Magbilang? Para makatulog kayo? Or magtinginan? Or nag-yoga lang ba kayo doon? So, wag na magpalusot. Number 3 ay para naman po dun sa mga kapatid ng ate at kuya. Huwag nyo na pong kampihan ang inyong kapatid. Pag hinampihan nyo po yan, hindi po gagaling yan. At namimihasa po siya. So, huling-huli naman po yung kapatid nyo na may kasalanan siya. So, pong kampihan at hayaan nyo na lang na yung mag-asawa ang mag-ayos niya ng problema nila. Therefore po, ay alam ko po na gusto niyo siyempre maayos yung mga problema ng mga ganyan. At hindi nyo naman po problema yan. So, hindi na po maayos yan. Kung ako sa kalagayan ng girl, tama yun. Hindi na siya makipag-ayos kasi babaero nga yung lalaki. Yung lalaki talaga, pag once na ng babae, ay wala na pong gamot yan. Pang forever na sakit po yan. Wala po yung hangganan. So, tanungin niyo pa po. Siyempre, may anak sila. So, siyempre, nakakalungkot man. Pero, hindi lang naman yung mga anak yung problema dyan. Kasi kahit na magkabalikan pa sila, kung ganyan din naman yung tatay nila. So, number 6, action ko ay tungkol po doon or para doon sa katabi ni Sir Rapidor po. Tungkol lang po, ma'am, ano pong ginagawa niyo dyan? Hindi ko po siya narinig magsalita. Eh, minsan lang po, parang sundot-sundot lang po yung salita niya. So, hindi ko alam kung anong rule niya dyan sa programa. So, sana po, Sir Rapidor po, next time, bigyan niyo po siya ng rule. Pasalitain niyo naman po siya kahit na o na lang po. Diba? Para po magkaroon po siya ng trabaho niya at sa programa. Hanggang dito na lang po ang aking reaction at see you po again sa aking next reaction. Okay, bye-bye!